Tungo dito, steam ng dragon fruit, steam siya hanggang dyan. So, alam nyo guys na itong dragon fruit na bunga, kakaiba po talaga siya. Tingnan nyo yung mabuti. Oh? Yan! Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So, for more videos all about dragon fruit, yan, check nyo lang po sa aking playlist, nandun po. And don't forget to subscribe and follow me on Facebook page. So now for this video, meron po akong ipapakita sa inyo na kakaiba. Dahil po yung bunga is na sumabaybay po siya sa stem. Pakita ko po sa inyo. So before that guys, is mag-tour muna tayo or papakita ko sa inyo, mag-update tayo. So today is May 25, 2021. Ayan no. So pang-anim na namin tong harvest. 6 na beses na po kami nag-harvest dito sa farm. So ipakita ko po sa inyo kung update no sa aming dragon fruit. Ayan. So ano pang hinintay natin? Puntahan na po natin yung mga dragon fruit. Dito po tayo magsimula hanggang dun sa ibaba, no? Always po talaga akong nag-a-update sa inyo, guys. Dahil gusto ko po talaga na ipakita sa inyo yung dragon fruit kasi yung iba hindi nila alam kung ano yung dragon fruit, no? So ano pang hinintay natin? Let's go! So ayan guys, magandang umaga sa inyong lahat, no? So ito na po yung dragon fruit namin dito. Yan. Yung iba is nagko-fruiting na, so yung iba is kasimula pa lang mag-fruiting. Yan no, tapos na silang mag-fruiting, no? So mayroon na namang sumisibol. Ayan guys. So today is May 25, 2021. Ayan no. Ang dami na namang sumisibol guys. So last namin na harvest is mga 150 kilos ata yun, no? Yan, tingnan nyo. Yung iba is nagbo-blooming na. Yan no, yung dragon fruit flowers, nagbo-blooming na po yan. At ito naman guys is kasi simula pa lang. Malapit na siya mag-blooming. I think mga bukas or ngayong gabi ata ito mag-blooming. So yung iba is ka-start pa lang. Yan, nag-fruiting na. Wow, tapos na siyang mag-blooming. Kanina, tingnan nyo yung sa loob niya. No? So sa mga baguhan dyan, mag-subscribe na po kayo sa aking channel. Kasi nandun po sa playlist kung paano magtanim, lahat po ng tips about dragon fruit, makikita nyo po dun sa playlist. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos, tips, and lifestyle po. Yun po yung mga videos ko. Maraming salamat pala sa mga nag-subscribe, nag-follow, at sumusuporta kay Tips Mio guys. Maraming salamat po, no? Yan, oh. Ang dami na namang sumisibol na flowers. Tingnan nyo guys, oh. 1, 2, 3, 4. Yan po yung nagbabuds na dragon fruit. Almost mga kada ganito. Meron siyang flowers. Grabe. Pero alam nyo guys, ang mabubuhay lang po nito is 2 or 3 lang. So yung iba is matatanggal po yan. No? Yan, dito na naman tayo. Wow. Tingnan nyo guys. Wow, ang ganda oh. Marami pa po, patungo pa tayo doon. So sa upper side muna tayo. Doon sa lower side, ipapakita ko rin sa inyo. Tingnan nyo guys, oh. Yan, nagbabuds na. Yan oh, nagbabuds na rin yan. Ang daming blessings na. Yan, nagbabuds na rin yan. Wow! So maya ipakita ko sa inyo yung kakaibang dragon fruit. Kasi nga, is kaiba po talaga siya sa bunga. Sa lahat ng bunga ng dragon fruit, siya lang po yung nag-iba dito. Parang siya yung sinyalan. Sinyalan po yung tawag sa Cebu. Sinyalan. Yan, ang dami. May nagbabuds na naman. Wow! Ang dami guys, no? It's a blessings po talaga. Yan, tapos na siyang mag-blooming. Yan o. Wow. Kaka-harvest lang namin last week. Nag-harvest kami ng mga 150 kilos na dragon fruit. Yan o, dami. May na nagbabuds na naman guys. Yan. So dito tayo guys. Yan o, tapos na siyang mag-blooming.
Wow, ang ganda. Ang ganda po talaga ng dragon fruit, no? Kaiba po siya sa ibang tanim, no? So yung pag-process ng kanyang flower, guys, para siyang squash or kalabasa. Kasi ganito kasi yan. Pagkatapos niya mag-blooming, ito na yung flowers niya, tapos dito na siya mag-fruiting. Ganyan din po sa kalabasa, no? Mag-flowering sila, tapos mayroong matitira na fruiting, ganito. So ito naman is matanggal, tapos ito yung matitira. Yan po ang dragon fruit. It's like a squash or kalabasa. Yan, dito naman tayo na side. Wow! Yan, oh. Ang daming bunga, no? Sa blessings po talaga. So sa mga hindi pa nakaalam dyan, no, kung kailan po talaga mamunga or mamulaklak yung dragon fruit, guys. So sa amin dito sa Cebu or dito sa farm namin, no, is from March ata yun. Oo, March to September, October, ganyan. March to October po magsimula mamunga yung dragon fruit dito sa amin. Pero hindi ko po alam sa iba kung kailan. Pero basta sa amin, guys, is March to October po yung season ng pagbunga ng dragon fruit dito sa amin. No, kung nakikita nyo naman po sa aking mga previous videos, kung lagi po ako nag-update, yan po talaga yung season sa amin. You know, ang daming bulaklak na nagbabuds na. Tingnan nyo. Wow! Sa blessings po talaga yan. Guys, no? So, inuulit ko naman, guys, kung saan ito nagmula ang dragon fruit. So, yung dragon fruit, guys, nagmula po siya sa Southern Mexico at saka sa Central America nung unang panahon, no? At sa ngayon, guys, is matatagpuan na sa buong bansa. Yan, no? Wow, daming bulaklak. So, ito naman yung mga dragon fruit na nilagyan namin ng plastic para hindi siya madapuan ng mga insekto. Yan po yung mga malapit ng mahinog. Nilagyan na namin ng plastic para walang insekto makakain. Kasi marami po talagang mga kabog or kwaknit, ang tawag sa amin. Yung mga bat, guys. Yung mga bat na lumilipad pag tuwing gabi. Sila po yung kumakain ng mga dragon fruit dito sa farm namin. So kailangan po talaga is lagyan natin ng plastic or yung net bag. Soon is maglagay po kami ng net bag. Yan po yung gagawin namin. Net bag po yung ilagay namin. Hindi na plastic. So ngayon lang, parang temporary lang po yan. Na net bag, plastic lang yung ginagamit namin. Yan o, ang dami na namang bulaklak. Kaka-harvest lang namin, tapos marami na namang bulaklak, no? Wow! Ang ganda po talaga ng dragon fruit. Ibang-iba po talaga sa mga prutas. Tsaka alam nyo, guys, na marami tayong makukuha ng mga vitamins sa dragon fruit or mga health benefits, no? Nagbo-boost po siya ng immune system natin. At saka good for mga arthritis, diabetes, ganyan. Mga high blood, high pressure, ganyan. At saka alam nyo, guys, number 1 po ito sa mga may cancer. Good for sa may cancer, guys. So kakain lang kayo ng dragon fruit. I-maintain nyo po pagkain ng dragon fruit. Check na mawawala po yung cancer nyo. Proved po yan sa mga doktor. Dragon fruit is the best, para po siyang fruit medicine po yung dragon fruit, no? Dito sa atin. Sa katawan natin. Isa po sa mga fruit medicine yung dragon fruit. You know, napaka lusog ng aming dragon fruit, guys, oh. Ang dami na namang sumisibol na mga bulaklak. So dito na naman tayo na side. Tapos tayo dun. Tapos dito na naman tayo. Ayan, so marami po talagang sumisibol na bulaklak, oh. Tingnan nyo, guys. Wow. So marami para dito, oh. Tingnan nyo. So sa mga hindi pa nakaalam, no, yung dragon fruit pala, guys, is 50 days po. Na-observe namin dito ni Tatay Andres. Nilagyan namin ng date kung kailan ma-harvest. So 50 days po bago na mo ma-harvest.
So, for example, ganito. So, first day, ganyan kaliit. So, magbilang ka ng 50 days hanggang gumanito siya, hanggang mahinog. 50 days po bago mo ma-harvest yung dragon fruit. Ayan. No? So, yan. Ang dami. Sa blessings po talaga. It's more blessings. Yan, ang dami. Wow. Thank you, Lord. Ang daming hinog. Ang daming bulaklak na naman na sumisibol. Tingnan nyo yan. Wow. Yan guys, oh. Wow, oh. Ang dami. Tungo dun. Until dito. Yan, oh. Wow. Oh. Yan, kakasisibol pa lang nila. Yan. So, dito naman tayo na side, guys. Kasi gusto ko na ipakita sa inyo na. Yan, oh. Marami na namang sumisibol. Wow. Tingnan nyo. Yun, oh, hinog na, oh. Hinog na po siya. Yan, dito tayo. Wow, oh. Ang dami talagang mga baguhang sumisibol na mga flowers na naman. So, bunga na rin yan. Sa aming paghihirap sa pag-alaga ng dragon fruit, ito na po yun. Makikita nyo naman po na proven and makikita nyo po sa aking mga videos na marami po talaga kaming naha-harvest. No? Yan, oh. Wow. Ang dami. Hanggang dun. So, yung iba is hilaw pa. Tingnan nyo. Wow. Yan na. Wow. So, yan. Isa, 2, 3, 4, 5. 5 po yung nagbabuds na mga flowers. Yan, no? So yan, tapos na tayo dito. Punta na naman tayo dun sa kabila. O ipapakita ko na po sa inyo yung kakaibang dragon fruit. Kakaiba po ito, guys. Kasi tingnan nyo yun ngayon. Dahil yung bunga talaga niya is sumabaybay siya sa stem. No, nakadikit siya sa stem. Kakaiba po talaga yan. Minsan lang po yan mangyayari sa farm ninyo or makikita nyo sa dragon fruit. No? Parang continuation siya yung stem niya. Tapos doon nakadikit yung guys, yung bunga. So ipakita ko sa inyo maya-maya. Dito muna tayo. Yan. Agay. Kasakit. Dito muna tayo, guys. Yan, oh. Wow. Wow. It's, more blessings po talaga yan. Ang dami. Yan. Mga hilaw pa po yan. Pag green po yung dragon fruit, hilaw pa po yan. Makilala mo naman yan pag mahinog na or malaman mo na pag ganito po yung pag mahinog na. Pakita ko sa inyo. Iba po talaga yung kulay niya. Wow. Tingnan niyo, guys. Wow. Ang ganda, diba? Yun, mayroon na namang sumisibol. Yan, ito. Ito na siya, guys, pag hinog na. Kulay pink po pag hinog na. Tingnan niyo yan. Dito naman tayo. Wow, ang daming sumisibol, guys. It's a blessings po talaga. Ang daming sumisibol na bulaklak. No? Sa mga nakasubaybay dyan, makikita nila po talaga na
ang galing siguro. Makasabi sila, ang galing ko mag-alaga ng dragon fruit. Kasi ang daming bunga. Yan o. Hindi ko na mabilang kung magkano yung bunga namin. Ilan ang bunga na. Kaya yung harvest namin is makikita nyo naman. Always pa ako nag-update kung magkano na yung harvest namin. No? Ayan guys. Yan. Yan mga hilaw pa po yan. Mga hilaw. Yan mga hilaw. Hilaw. Yan. Mga hilaw yan. Yan. Ang ganda. Diba? Wow. So dito na tayo. Tapos na tayo dyan. Hindi ko na lang lahat puntahan. Kasi nga baka magabian ta, no? Or maumagahan tayo sa paglilibot-libot. Yan o, kitang-kita nyo yan. Puro po yan, dragon fruit dyan. Hanggang dun. So, dito naman na side, yan. Ang dami din yan. So, ito na po yun. Yan. Hanggang dun. So, kanina, dun po tayo sa ibabaw. So, dito na side, hindi pa tayo nakapunta dyan. Ang dami kasi niyan. So, maybe next day na lang or hindi ko na lang, i-update ko na lang kayo guys pag pumunta tayo doon. Yan o, ang dami. Kitang-kita nyo yan. So, i-zoom ko, no. Yan, ang dami. Oh. Puro po yan dragon fruit. No? So, ang sarap ng hangin dito guys. Yan o. Yan, ang dami na namang sumisibol dito. Mga baguhang, mga bulaklak na sumisibol, nagbabads. Ayan. Wow. Tingnan nyo guys, napaka ganda po talaga ng dragon fruit. Yan. Wow. So yan, punta na tayo dun sa ating, ipapakita ko sa inyo yung kakaibang dragon fruit na bunga. So sa mga nagtatanong no, kung mahirap ba talaga mag-alaga ng dragon fruit, napakahirap po talaga, napakabusisi. Alam nyo guys, yung technique ng dragon fruit, kung paano mag-alaga. Para ka rin nag-alaga ng bata or maliliit na sanggol. Kasi lagi mo silang tinitingnan, chine-check mo kung merong silang may mga damo, no? Lagi mo talaga yung chine-check at saka magkakating ka, ganyan. Para kang nag-alaga ng bata. Napakahirap, napakabusisi po. Pero worth it naman kasi makikita nyo naman, mawala lang yung pagod ng pag-alaga nyo kung makikita nyo ganito. Wow! Ang dami pang bulak at saka mga bunga. So dito na tayo. Yan. Ipakita ko na sa inyo guys yung kakaibang dragon fruit. So nandito na po. So dito tayo magsimula. Yan. So nakikita niyo po na yung ito stem po yan, stem patungo dito, stem ng dragon fruit, stem siya hanggang dyan. So alam nyo guys na itong dragon fruit na bunga, kakaiba po talaga siya. Tingnan nyo yung mabuti. Oh, yan, tingnan nyo. So nasa stem po siya, no? So kakaiba po talaga yan. Nasa stem po yung bunga niya. Parang continue sa stem. Tapos dito na siya nag-form ng rooting ito. Kasi ito yung flowers niya, oh. Nakita niyo yan, ito po yung flowers. Tapos na siya nag-bloom. So tingnan na lang natin yan. I-update ko kayo kung anong hitsura pag ito ay mahinog na. No? Kakaiba po talaga itong dragon fruit na to. Oh, nasa stem po talaga siya.
Parang continuation po yung kanyang pagbunga. No? Hindi kagaya nito na mayroon siyang ganito. May pungango. Pero ito, tingnan nyo, lahos or continuation po yung kanyang bunga. So abangan nyo na lang po sa aking YouTube channel yung paghinog nito. Kasi magbablog din ako pag ito ay mahinog na. Grabe po talaga. Kakaiba. Or sa tawag sa Bisaya po, ito po ay singyalan. No? Minsan lang po ito mangyayari sa farm. Sa mga dragon fruit farm. No? Akala mo lang stem lang siya. Pero bunga pala yung pinakalas niya. Yung pinakadulo niya. Wow, ito na po guys. Kakaiba po talaga siya. Fruiting po talaga. Tingnan nyo. Isang fruiting po. Nagpo-fruiting po talaga siya. Kakaiba po talaga siya guys. Grabe. Minsan lang po ito mangyayari talaga. No? Continuation po. Continue po yung pagbunga niya. Sa stem po siya nang galing. Kakaiba, no? Ano kaya nangyari nito? Hindi ko na malayan guys. Ganito na pala siya. Ngayon ko lang to nakita. Kakaiba. Kakaibang dragon fruit, no? So yan guys. Maraming salamat po, no? Abangan nyo na lang po sa aking Facebook page or sa aking YouTube channel yung pag-update ko nito pagkahinog niya. Kasi iba po talaga ito pag mahinog na. Kasi yung fruits niya is pag ito ay ma-pink na, kakaiba na po talaga. Makikita niyo po, kakaiba po itong dragon fruit na bunga. Continuation po yung kanyang style. Siya lang nag-isa. Yan o. Yung iba is hindi ganito. So yan guys, maraming salamat po sa panood. Keep safe always po and God bless everyone. Bye-bye! Ingat po, maraming salamat po sa panonood at saka sa mga nagsuporta kay Tips Mio. Maraming salamat guys. Thank you! Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga iba ko bang tips at saka videos for my lifestyle. Maraming salamat po. Bye-bye! Ingat! Yan o. Wow!